Akalain mo, kanya-kanya sila ng planggana. Yan yung kay Ate Lay. Ang laki, di ba? Tingnan mo yun sa isa, 3 pa yung plato niya. Nakikita mix yan. Ano ka? Wala akong kinainan dyan. Tingnan mo na yung isa. May kaldero na. Magkabila pa yung kaldero. OMG! Ito nyo na yan. Alas 12 na. Hindi, may reserva pa isa. Okay, baka dito tabi mo na. Nag-aagawan pa sila sa iisang piraso. Limo mo na yan? Magigising pa ba tayo nito ta? Malain nyo kinain yung isang plangga ng gubgub. Kailan kaya ako? Iniisip nila yung kinain nila, binibilang po nila. Si Ate Lea, nagbibilang. 3 lang yung sa akin dyan. 2, 3, 4. Oh my God. Anim. Meron. 8. Isa. 3 lang sa akin. Ano lang? 8, 5 lang kinain mo, te. Kasi 8 lang eh. Siyam. 8. 8 lang. 5 lang kinain mo. Kay Obay. Sa akin? Sa 2, 3. Tinita mo ito, nilagay niya ito kanina. Oy, wala akong nilalagay dyan. 4. Sana yung iba nito, Obay. 5 lang naman ako. Nagi mo. Naglagay pa si Obay dito. Isa. Oy. 6 ako. Ay, 4 lang ang sa akin. Ako 6. Hala, Hala, 6. anim. Dami naman. Ulitin ko nga. Isa, kayo dito sa nilagay. Oy, wala akong nilagay dyan. Yung kaninang una-unang kinain mo nilagay. Dito ko nilagay. Wala, grabe naman. Dito ako naglalagay, Meron pa na si Obay dito. 4 lang sa akin. 2, 3, 2, 4, 4. 6 nga talaga. Panalo ka na. Pang-5 na yan ni Obay. Pang-lima. Pang-anim niya yun. Pag-5, tignan mo naman yung mga takip nung kinain niya. Ayan na, oh. Pinakamalaki yung takip nung sa kanya. Pang-anim na yun. Hindi ka. Tayo dalawa. Tapos na po. Thank you. Dapat tayo mo na yan.